Yan. Nakita nyo? Para makita natin. Kasi yan ang karamihan sa motor natin. Pag nawawashingan, ayaw na mag-start. Ano yung push start natin? Guys. So, nakita nyo na. Ayaw na mag-start. Yan. So, ganyan ang ugali ng motor pag nababasa na. Hello guys! Welcome sa YouTube channel ko. Ngayon po may panibagong videos po tayo. So may XRM po dito, 125. Pag nababasad, ayaw mag-start. So i-check natin. So guys, nakita nyo neutral. Then, try natin pa start. Okay, try. So, naririnig nyo? Yun, umandar din. So ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-check at alamin ang dapat nating gawin para hindi na paulit-ulit yung motor natin na namamalya o namamatay pa tuwing umuulan. So may gagawin lang tayo dyan. So bago natin umpisahan, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong kaalaman pagdating sa motor. So ayan po, check natin na lang yung tambotso niya. Wala naman usok. Yan. Natin patatagalin, umpisa na natin. Baklasin muna natin ang mga flarings. Okay. So guys, andito na po nabaklas na natin yung flarings. Ngayon po mayroon ako isang tabong tubig. Hindi bubuhusan natin yung part dito, yung sa may sakit na stator dito, tapos yung CDI. And then try natin paandarin kung ganoon pa rin siya. Kasi pag once daw winawashingan siya, ayaw na mag-start. Tapos dito, buhusan din natin yan. So, alamin natin kung saan talaga yung nagkakaroon siya ng grounded, So, ang XRM 125 po mga guys, ito ay battery operated na CDI. So, tara! Buhusan na natin! Yan, yan, basang-basa. Yun. So, yan ang kadalasan pag nababasa, ayaw na mag-start and then namamalya, namamatay. So, on na natin. Yan, napakatigas yung susian niya. Then start. So, good naman siya. Hindi naman siya namamalya. Ganda naman ang andar niya. Yan. So, bubuhusan pa natin uli. Damihan natin yung tubig para baka maya-maya pagbasa na lahat, magpakita yung palya. So subukan natin uli kasi yun ang sabi ng may-ari, pag minawashing namamalya, ayaw mag-start. Kita nyo naman, umi-start naman siya. So basahin pa natin uli. Kumuha na talaga ako isang balding tubig Hindi, bubuhos natin lahat yan Yan, buhos natin yan. Kaya nyo, basang-basa na yan guys yan, malalaman natin kung ganun talaga ang problem niya sa may CDI, sa may sakit ng stator, sa may carburetor, sa may susian. Basang-basa. So, try na natin start kung ganun pa rin siya yung sinasabi ni customer na ayaw mag-start and then namamalya. So, try natin. On natin. And then push start natin. Guys, so nakita nyo na ayaw na mag-start. Yan. So ganyan ang ugali ng motor pag nababasa na. So alamin natin ngayon kung bakit ganyan yung mga motor. Pag nawawashingan ng todo, ayaw na mag-start. Kailangan nyo patuyuin muna Ngayon, hahanapin natin ang troubles bakit ayaw mag-start pag nababasa. Start natin. Start na. Ayaw mag-start pag nababasa yung spark plug cap kasi itong cap na to local.
naka-open dito, walang rubber dust sa labi, and then wala rin ditong protection. Pasok na pasok po yung tubig sa kanya. And then nagkakaroon siya ng grounded pagdating dito sa spark plug. So wasak po yung takbo ng kuryente niyan. So sa madaling salita guys, yung ating ginagawang motor, ang problem si itong cap. So yun na lang ang gagawin natin, papalitan ng mga gandang klaseng spark plug cap. Bibigyan ko kayo ng isa pang idea. Ba't namamatay yung ating motor pag maulan, palyado, hard starting, at ayaw na talaga mag-start? So ito po, nakita nyo, sakit yan ng stator. So pag once na ang motor nyo wala nitong rubber na pang cover dito sa sakit, automatic po pag maulan, palyado po yung motor nyo, ayaw mag-start, and then hard starting. Kasi ang talsik ng dumi ng gulong natin pumapasok dyan sa sakit, at pag nabasa, nagiging grounded ang ating supply papuntang doon nangyayari kasi kasama dito ang pulser wire natin So kailangan double check nyo rin tong sakit na to, kasi dyan nagkakaroon ng problems. So may nabili na po ako guys na spark plug cap, magandang klase din. Kakabit natin. Andito na po yung ating spark plug cap. Papalitan natin to. Malaking bagay kasi yan guys sa rubber dito, and then sa labi. Pasok natin. Before natin pasok, punasan muna natin yung high tension wire. Tapos yung dulo ng spark plug. Tapos pasok natin to. Ayan, i-thread natin. Naka-thread na po, no? Sagad nyo, titigas naman yan pag nasagad na. Ayan. Tapos pasok natin. Ayan. Start natin guys. On. Naka-on na. Then start. Buhos. Ayan. Direct. Guys, andito na po yung spark plug natin. Pasok na natin. And then para matry natin. Bali ito po ang dati niya. Ayan, pasok natin. Kanina, palyado. Pag ini-start mo siya, pag biniberet. Minsan kasi guys, nagkakasabay talaga yan masira. Yung cup naman okay naman, kaso lang ang problema, pag nababasa siya, doon siya nagsisimula ang palyat. So guys, andyan na po yung bagong spark plug natin. Tapos spark plug cap. And then, yun natin yung switch, start. Ayan. Okay, one click. Revolution natin. Ayan. Okay, lagyan natin ng tubig. Okay, okay. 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 Beret natin. So, ayan guys, nakita nyo, good na yung ating spark plug cap, and then good na rin yung spark plug natin. So kahit buhusan natin ng tubig, kahit maulan, hindi siya papalya, hindi siya mamamatay, at hindi siya mag-hard starting. So try natin ulit. Ayan, off, and then on, then start. So guys, nakita nyo na po, napakasimple lang. Pag ganyan po, pag maulan, check muna yung cap natin, and then spark plug kung grounded siya. At ito rin, sinasabi ko, ito dito sa sakit. So sana guys, may natutunan kayo sa kunting tutorial ko ngayon, kung paano natin malaman bakit ayaw mag-start, palyado, hard starting pagdating sa nababasa siya at maulan. So sana guys, huwag nyo rin kalimutan i-follow yung FB page natin, kasi doon ko rin na ilalagay yung mga videos natin ng mga bago pagdating sa motor. So once again, maraming salamat po. Ibabalik ko na po ang flarings natin, and God bless to all sa inyo, at maraming salamat sa pagsusuporta sa channel ko. Kung hindi sa inyo, wala ako
sa YouTube channel natin ngayon. Thank you.